Steven Palafox, Yabamuto. Ang daming kababayan na napunta dito. Talagang dato'y tihanap buhay ko ngayon. Bakit madaming dito. Hindi ako makatrabaho ng... Sa bukid-bukid Oo, na. talaga dito na ako talaga. Buti dito yung mga tao ang pupunta dito sa akin. Na magpatahi. Nakaaro nga kadakkel madam ti nagsayatan na tasyak nagapok ti igid ti baybay. So nga dakkel ti pasalamat ti buong pamilya. Tanay kanta kami ti pagpalayan mi kan balay mi dito.